Mommy, bakit sobrang sarap yung chow fan mo? Yon, simple lang guys ang sagot dyan because this chow fan is made with love. Ayan, kung nakikita nyo, ito ay merong hotdog, bacon, yan, may adobo pa yan na favorite nila. At the same time, ito ay merong mga vegetables. So, I added there cabbage, carrots, and spring onions. Kaya sobrang sarap niya talaga. Plus pa nakakadagdag ng color ang egg. O diba? So, very colorful, very palatable talaga siya sa mga kids. Ito ay simple lang ang gawa ko. Nilalagyan ko lang siya, sinisatay ko lang siya with garlic. So, garlic lang guys ha. Wala siyang onions. And then, nilalagyan ko yan ng pepper, nilalagyan ko rin ng kaunting sugar, then soy sauce. Ayan, at ito ay pinapartner ko sa calamares at saka sa mang inasal. O diba, chicken inasal. Tapos meron pa itong Japanese sausage kasi favorite yun ng aking bunso. And there you have it guys. Thank you.